This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang PLI na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Good evening mga ka-Love Lines. Okay, we're back. And syempre, no, medyo mataas yung echo natin. Yung mga bata talaga. Anyway, yan. Okay, so malay na banggi sa gabo sa lahat ng mga nakaantabay po sa Tuya Digri sa Love Lines Online, sa lahat ng mga nag-aabang tuwing alas 9 ng gabi. Hello mga ka-Love Lines. Last week ay nagkaroon tayo ng extra edition, di ba, ng ating Love Lines Online. And we're back dito sa ating BicolNet TV. And thank you very much, syempre, kay Bossing Nel, no, sa patuloy na suporta sa ating programa. Then, syempre, we're still streaming live at BicolNet Internet TV via StreamYard and Facebook Live. Okay, so You kita also nyo, thank yeah. yung ating sponsor. Siyempre, yung thank you ating- very much. Yes, Meron na po sponsors. tayong sponsor sa Love Lines Online. Thank you very much, Yes. Win Credit Corporation, Ma'am Romy Ann de la Cruz, and siyempre, the New Evanes Educational Supply and General Merchandise. Yes, thank you. Nakita na namin yung commercial. Thank you po. Thank you, Evanes, New Evanes, and Win Credit Corporation. Siyempre, so hello sa ating mga online viewers at sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight. At sa mga nagpapaantok dyan, yan, yung mga, syempre, yung mga tamang nag-relax lang, yung mga chill-chill lang dyan sa kwarto or dyan sa isang corner ng mga kanilang bahay o kaya naman nandyan sa kanilang mga gardens na Nagkakape. nagkakape, di ba, gabi talaga. Yes, kami nagkakape dyan pag gabi, bago matulog. Oo. And syempre sa mga hopeless romantics at naman ang inyong ginagawa sa mga gusto, welcome
to our program, Love Lines Online. Samahan niyo kami for an hour of love talks, isang oras ng kwentuhang pag-ibig. Mga kwentong tagos sa puso o simpleng mga pag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances, while others are hoping for moments of love. Yeah, syempre kung ano man ang inyong kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. I'm Alan, Yeah, Feb. your love coach online. Yan. Bumati muna tayo, Pev, sa ating mga batiin ka-love muna lines. tayo So, sa ating mga ka-love today is lines. September 21. Yes, martial law day ngayon. Yeah. Dineclare ang martial law September 21. And iba't ibang paraan ang ginagawa sa paggunita dyan. Some are happy and some are not. So whatever the reason is, siyempre, lahat yan ay may kinalaman sa puso. Diba? Yeah. So, Speaking of batiin po namin birthday celebrators natin, sina Kambal, Kalayan Kaloy, birthday nila ngayon. Okay, so happy birthday. Nasa Kalayan Quezon City Kaloy. sila ngayon, nasa Manila. sa Quezon City. Sana okay yung birthday celebration ninyo. And also lahat ng Napirians, batch 2003. And lahat ng CNHS batch 2003 dyan sa Catanduanes National High School, Vera Catanduanes. Hello po. Yan, syempre, so sa ating mga ka-love lines dyan sa Bira Catanduanes, Mama Day, Papa Jess, Yes. at sa lahat ng mga Abundo family nandyan. Okay, good evening po. Siyempre, ganun din ang pagbati ko sa mga kaibigan natin sa Barangay Tamauyan, Ma'am Gina, okay, Cap Silvia Del Agua, good evening po. At sa lahat ng mga teachers ng Tamauyan Elementary School, good evening. Siyempre, alam ko nakamonitor sila dyan. Okay, they're watching. Salamat. Jobs, G, yan, kay Teacher G, and si Okay. Sino pa? si Jolly Rose. Lahat po ng teachers ng mga elementary school. And also from Bunga Elementary School, right? And also so from Ibalon Central School, lahat po ng nakatune ngayon. Teacher Eileen Itatade, hello. Sana ay... Magka-love life. yeah, oo. Diba? Soon yun, si Teacher Ai. And also sa lahat na nakikinig ngayon, ICS teachers lahat kayo. Happy anniversary din kina Tito at Tita sa Mama and Papa ni Sir Christian Ryan Dominguez. Oh yeah, happy birthday po. Happy anniversary. Happy anniversary, Wedding tita. anniversary Tita, nila. happy anniversary. Binatig sila ka. And also kay kay Tita Sally Hoson. Mr. and Mrs. Hoson. Sally Hoson dyan sa Susan Hoson dyan sa Catanduanes. Mama ni Ate Badet. Happy wedding anniversary. Ruby wedding anniversary. Nag-celebrate na. Pag nag-celebrate ng anniversary, siyempre napakanin masaya yan sa puso. Yeah. Something good, diba? Yeah, something good. Kasi kumbaga, doon napapakita ng tatag ng isang relationship ng isang mag-asawa or ng mga lovers natin. Yeah. Diba? Eh, syempre, ganun din ang pagbati natin sa lahat ng mga naka-streaming with us all over Bicol region, sa lahat ng provinces and cities and municipalities na inaabot ng ating live streaming. Magandang gabi po sa inyo lahat dyan sa mga taga-Albay. Siyempre, Cam Sur, Cam Norte, Catanduanes, Masbate, Sorsogon. Si Tolly sa Sorsogon. Sorsogon, okay. Siyempre, mga taga-Tabaco City, ganun din, siyempre. Si Ma'am Coray. Sorsogon City, Masbate City, and yeah, the rest of nandyan nakaantabay sa ating tuwing alas 9 ng gabi. Okay, so syempre salamat sa patuloy na suporta mga ka-love lines. And talagang dumadami yung aming tawag nito subscribers natin dyan sa Love Lines. Thank you. Love Lines Online natin na And channel keep on dyan sharing sa and YouTube. subscribe. Thank you. Oh, syempre, okay, share. So ano pag-usapan natin nga? Siyempre, babating ko muna. Babating ko muna rin. Lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Washington Drive. Yeah. Lalong-lalo na si Aling Tessie. Lalo siya naka-stay tuned sa baba. And also sina Kuya Tony at si Ate Janice dyan sa Brunei. Ay, okay. Yeah. Oo. And then, siyempre, lahat ng mga nandyan sa Olabay District, kina Bossing Carlo, natatapos pa lang nila ng programa. Bossing Carlo, Obrero, siyempre si Professor, Attorney, Ryan. At kay Ma'am Sherna and Olpindo. Miss Pao. Hello po, good evening. Tapos pa lang ang klase ni Attorney. Okay? Siyempre, sa lahat ng mga nakikinig sa atin, hello po. Shoutout natin kay... Okay, shout out kina Tonton, kay Tonton, kay Boboy, kay Ella, kay Dang,
kay Weng, kay Nanay Normita, kay Abiab dyan sa Bulacan, and also kay Neri dyan sa Laguna, kay Kuya Randy at Leverisa family. No? So, dyan nakikita natin sa screen, no? Pwede tayong manalo ng 500 peso load. So, nandiyan po yung mga steps sa baba. I-like at i-follow ang ating page. Then, i-share ang video na ito at mag-comment na anong tawag doon? Exclamation point, notify. Yan. Okay. So, nakaano na yun. Siguro this is our 4th week run ng ating Love Lines. Mag-1 month na, no? Mag-1 month na tayo sa programa. And very timely, no? Meron nang ano sa atin, may nag-sponsor na sa atin. Thank you very much po. Thank you po. Wincard Corporation and New Evidence General Merchandise. Yes, Educational Supply and General Merchandise. Yan. Thank you very much po. Syempre, no, mga ka-Love Lines, minsan, may mga dumarating sa ating pag-ibig na akala mo ay perfect na. No? Akala mo yun. All the while, akala mo it's found gold. Yeah, you found gold on that particular love. It's a Kaya, treasure, no? ay parang feeling mo, dahil sa sincere naman ang iyong pag-ibig, no? Akala mo ay yun na. No? Akala mo you found the one. Already. So, minsan pala, meron pala tayong mga mga ka-love lines, no, na hindi natin, hindi naman sa naiiyak. Mariyak agad. Wala pang sharing. Ano? So, ibig sabihin, minsan, dumating sa point ng isang buhay ng nagmamahal na nalilin lang siya. Oo. Na kung saan, akala niya, it's on, everything is on right track, nagpakasal sila, no, only to find out later na something is wrong. Yeah. Na something is wrong. So, tayo man, halimbawa, kung tayo man ay mapunta sa ganitong relationship na nalinlang tayo, no? Marami, pag sa amin nalinlang, maraming bagay, no? Pero yung parang gusto kong ipag-usapan natin yung mga ka-love lines, yung to that deepest meaning of that word na nalinlang ka. Dahil sa kawalan mo ng kaalaman. Yes. Yung parang hindi mo alam, akala mo totoo. Yung pala ay palabas lang lahat. Yan, that's parang parang sa pelikula na parang akala mo parang puro lang preview, no, hindi pala yun talagang. Oo. So parang baga na ang nangyari, akala mo totoo, yung pala lahat ay palabas lang. Nalaman mo sa huling bahagi. Tapos magkakutsaba pa sila, parang ikaw yung nasa gitna, na pinagkaisahan ka, hindi mo alam na hindi pala totoo. Yeah. Parang gano'n. So parang ang nangyayari, di ba, dahil sa kawalan mo ng kaalaman, dahil wala kang, minsan hindi mo alam, no? Kasi grabe yung pagtitiwala mo sa tao, di ba? Lalo kapag minamahal mo ang isang tao, parang lalo kapag ito yung 100% ang pagmamahal na ibinibigay mo, ay nabubulagan ka na doon sa mga maaaring mangyari. Parang nakikita mo lang siya, umiikot yung mundo mo sa taong yun. Parang hindi mo kailangan. Nakakaano lang, ang masakit lang doon, Feb, ay kung sino pa yung pinagkatiwalaan mo ng lubos, ng iyong buong puso, ng iyong pagmamahal, ng iyong pagkatao, buong pagkatao. That's the same person na manalok sa'yo or manliling lang sa'yo. You find it too late na nagising ka na lang na lahat pala ay isang panaginip lang. Maganda nga lang, panaginip Panaginip. Pero kung isang palabas baga. Palabas na lang. Andun ka, ikaw yung pinaka-main character dun. Parang charade lang pala yung nangyari. Parang gano'n. Parang, pinasakay ka lang. Pinagkaisahan ka. Diba? Ang hirap, masakit. No? So, mga ka-love lines, maraming mga bagay na pwedeng malilang tayo. No? So, minsan nalilang tayo sa isang sabihin natin, sa isang trabaho o kaya sa isang opportunity. No, ang pinakamahirap na malinlang, yung malinlang ka sa puso. Di ba? Yung parang, yung malinlang ka ng pag-ibig na binigay mong lahat. Di ba? So parang maalala mo, binigay kong lahat pero at the end, ganito pala, masakit. Alam mo, lalong mas masakit yung ganun kapag
naaalala mo yung happy memories. Hindi mo na ma-define alin ba doon yung totoo. Alin doon yung totoo, yung pagbalat kayo lang, yung ano lang, pangilinan lang. Di ba doon masakit? Lalo na pag nag-reminisce ka ng mga na nagdadaan sa yung mga moments of love, mga moments of love niyo na pinagsamahan. And then only to find out soon or sooner or later, or kumbaga, very late mo nang nalaman na yung pala isang pagkukunwari lang. Diba? So, ang pinakamahirap balikan na na memory yung masaya eh. Diba? Tapos yung parang yung mga salita niya, yung parang puro lang sa hangin pala, yung akala mo totoong-totoo. Lahat ng sinasabi niya, maaaring lahat ng sinusulat niya. Nasabihin parang ramdam na ramdam mo, kinilig ka, lahat-lahat. Yeah. Tapos pagdating sa punto pala, hindi pala. No? Oo. Lalo pa noon, uso Lalo nun yung kung may anak ka na. sulatan, diba? Nagkaroon ng anak lahat-lahat. Oo. Tapos ano lang pala. So yun, dun, tama ka pa rin, masakit yung bagay na masawi ka, lalong-lalo na doon sa taong pinakamamahal mo. Yung para kang para kang binaon ng buhay nun eh. Oo nga, Diba? para kang Kasi binaon na buhay. Mas Siguro. okay pa yung yung nawala sa'yo dahil namatay or kasi lahat tayo, di ba? Oo. Yeah, we come to our end. Siguro mas okay Pero pa rin yung yung totoo yan, no? Kasi yung parang buhay ka pa, parang binaon ka eh. Parang wala kang saysay. Parang ganun. So, mas mabuti pa siguro yung yung harap-harapan kang niloko. Oo, kasi yung patalikod ka. Parang kesa na tinataga. all the while you're thinking you're okay, then hindi pala. Oo. Na ito pala isang malaking palabas lang. Diba? Lalo pa nga kung nakasulat na sa papel. Diba? Na ganyan-ganyan mga collab lines, no? Yung istorya ngayon, yung love notes natin ngayon ng ating collab lines na pinagkatiwala sa atin. So, sa totoo lang, medyo nakakainis talaga kapag ang isang taong minamahal mo, that's the very person na manloloko sa'yo. And siguro, na-feel nyo ng mga collab lines kung ano yung feelings, no, ng ganun. Lalong-lalo na siguro yung mga nakikinig sa akin, nanonood sa atin ngayon na nakaranas, parang naka-experience lahat. Okay? So, sa ating pagbabalik, mga collab lines, okay, isa na namang love notes ang bibigyan daan natin sa ating programa sa pagkatapos ng commercial break na ito. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang PLI na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply and General Merchandise. New Evanes Educational Supply and General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Dahilan kung bakit tila siguro mababa ang tingin nila sa akin. Mga mapahusgang kaisipan. Buti na lang, marunong ako magbasa at magsulat. Pinag-aaral ako ng mga magulang ko noon. Pero nang nasubukan kong kumita ng pera, mas ginusto ko magbanat na ng buto. Sa murang edad pa lang, nagtitinda at naglalako na ng maruya. O kaya naman, makikipaglabada sa kapitbahay. Kadalasan, yung mga ginamit sa pag-aanak, nilalabhan ko ang mga ito sa sapa. Tiniis ko yon dahil alam kong marami kami. Naawa ako sa nanay ko, kaya ginusto kong magtrabaho at makatulong. May naging kabiyak ako, pero tutol ang nanay dahil mayaman sila. Baka maliitin lang daw ako ng pamilya na makakasama ko. Sinunod ko ang nanay at naghintay ng taong magiging katuwang ko sa buhay. Hanggang sa tumanda ako at nag-edad ng 30. Sabi nila noon, biyaheng Bicol na. Kaya pag may dumating, bigyan ng pagkakataon. Isang magaling na chef sa US Navy ang naging kabiyak ko noon. Nakilala ko siya sa isang malapit na kamag-anak. Uso pa noon ang pen pal. Magsusulat ng pagkahaba-habang love letter sa stationery. Di mo alam kung totoo. Siguro. Pero dahil mahal mo siya, maniniwala ka. Kikiligin lahat ng balihibo mo sa katawan. Yung parang totoong-totoo. Sa kanyang pagbaba, nagkita at umibig ako ng talaga sa kanya ng gusto. Kinasal kami sa West, saksi ang kanyang mga kapatid at kamag-anak. Nagbunga ang aming pagsasama. Naging maganda ang aming samahan. Ni minsan, hindi kami nagkasamaan ng loob. Bago siya umalis, buntis ako sa ikalawang naming anak. Mula noon, hindi na siya bumalik. Nagpapadala na lang siya ng sustento sa mga bata. Lumipas sa mga taon, hanggang sa nakatanggap ako ng sulat. Tila gumuho ang mundo ko nang sabihin sa sulat na may pamilya na siya at huwag na umasang makakabalik pa. Naputol na rin ang sustento niya sa aming mag-ina. Sa tulong ng kapatid ko, muli akong nakabangon. Gaya ng iba, sinubok din ng maraming beses ang katatagan ko bilang ina. Ang pinakamasakit sa lahat, nang malaman kong peke ang kasal namin. Nanlumo ako, pero tumayo at tinaguyod ko pa din ang mga anak ko. Mula noon, sinabi ko sa sarili ko, hindi ko itutulad sa sarili ko ang mga anak ko. Igagapang ko ang kanilang pag-aaral para hindi sila maliitin ng sinuman. Nasa dapit hapon na ako ng aking buhay. Masaya ako at naipagtapos ko sila. Yan lang ang tanging kayamanan na maibibigay ko sa kanila. Yaman na kailanman di mananakaw. Yaman na habang buhay nilang matatamasa. At kahit kailan, di sila mapaglalaroan o maloloko ng kahit na sino man. Dahil hindi sila naging mangmang. Hanggang ngayon, wala na akong balita sa kanya. Peke man ang naging kasal namin noon, siya pa rin ang unang lalaking minahal ko ng wagas. Ang iyong ka-love line, Maria.
Very sad. Nakinig. Anyway, Maria, no, una sa lahat, thank you ha. Maraming salamat sa pagtiwala mo sa programang Love Lines Online. At dito mo napiling ikwento yung bahagi ng buhay mo na tingin ko ay napakahalaga sa iyo. So nabanggit mo nga na ano ba? Medyo lang tayo dahil parang yung kamangmangan kasi medyo inano, no. Okay, anyway, so yun nga, sabi ko, Maria, no, ang lahat ng bagay sa mundo nangyayari dahil may dahilan, no. There's a purpose for everything. And hindi aksidente yung mga pangyayari o yung mga nangyayari nagaganap sa buhay natin. There are reason for this. Siguro, pinakita sa iyo to na, pinakita sa yung situation na to dahil pinapakita na yung minsan ang kamangmangan, yung kawalan ng pinag-aralan ay nagiging dahilan kung bakit ang isang tao ay Naloloko. yan, parang nilaloko or bayan. Pinapayak mo, Maria. First time yan. Anyway, so kumbaga, Maria, siguro pinakita sa ito, pinamulat sa iyo para hindi mo na ito dalhin, no, para sa mga anak mo nga. Kung sabi mo, nasa dapit hapon ka na lang yung buhay. And matutuwa naman ako dahil sa kwento mo ay naging successful ka sa bagay na yun. No, maaaring hindi naging maganda yung pagmamahal na naranasan mo nung mga panahong yun, ano? Pero sa'yo kasi medyo, parang sasabi mo hanggang ngayon na ay siya pa rin yung parang laman ng puso mo, di ba? At your age, okay? Talagang walang pinipili, walang edad ang pagmamahal, ano? So, sa totoo lang, Maria, parang nakikita natin dito na, so kung di dahil siguro sa situation na yon, yung pagmamahal na nilanlang ka ng pagmamahal dahil sa kawalan mo ng kaalaman. Siguro, yung ginawa mo na tinaguyod mo yung sarili mong anak para mapatapos mo sila, ay yan ang isang bagay na magbabago ng buhay mo. Maaaring hindi sa'yo, Maria, but sa mga anak mo. And very siguro, sa mga time na to, very proud yung mga anak mo dahil despite na ikaw lang yung nagpalaki sa kanila, dahil, di ba, naka-receive ka na nga ng sulat na, hoy, itong lalaking minamahal mo, ano na to, may pamilya na ito, natin wag ka nang umasang babayan ka pa niya, di ba? So, siguro tama ka na parang kang pinagbagsakan ng langit at lupa ng mga panahon na yan. Pero, you did not give up. Hindi ka sumuko sa pagsubok ng buhay at ng pagmamahal. Pero natili ka doon sa pagmamahal, doon sa puso mo na minamahalaga mo, tinatreasure mo hanggang ngayon. So, hindi mo yan kawalan. Hindi mo kawalan yan, Maria. Sapagkat ikaw ay naging totoo at hanggang ngayon ay nagpapasailalim ka pa rin sa pagmamahal na yan. Doon lang ito sa naging kapartner mo, naging asawa mo, na sana, no, kung siya man ay siguro magkaedad lang siguro kayo nito, hindi mo naman na-mention dito, no, kung ilang taon, no. So, kumbaga, kung naiisip ka man niya or kung ikaw ay naiisip mo man siya every time, ang good thing is you stay faithful in that relationship even though naging isang panlining lang. So simula pa lang. Nagtataka nga ako kung sabi mo kinasal kayo sa West tapos yung pala ay peke. Pwede pala yun, ano? Oo, pwede pala mangyari yun. Siguro baka hindi nirehistro dahil sa sa kakawalan mo ng kaalaman, medyo na nalinlang ka, naloko ka. Pero despite that, hanga nga ako sa iyo, Maria, no, dahil isa kang matapang at kahangahangang babae. Hindi lahat ng binigyan ng ganyang experience ay naging nanghina or nanghina hindi niya nagawang pagtapusin yung mga successful. anak niya. O kaya hindi
hindi naging ganito yung kwento. So iba kasi parang Ibang sumusuko, ending. pinagsusukuan yung buhay. Or Pero sa'yo, pwedeng nag-commit ng suicide, di ba? sa'yo, Aling Tessie, ano ba yan? Ano yan, Maria. naisip ko yung nanay ko kasi. Okay, no? Maria, no? Maria. Oo. Na ano ko lang nakikita ko lang sa'yo na siguro kung nanonood ka man or tawag dyan, Nakikinig. nakikinig ka sa mga oras na to, Maria, ay ano ka, Hands off. hands up. Taas ang kamay ko sa'yo. Saludo po ako sa'yo. Okay? So, yan, sa mga naman, wala akong masabi masyado kasi hindi naman siya humingi ng payo, Hindi. Parang nag-share lang naman siya. Bilang aral. Kaya gusto ko lang din ikutin dun sa kanyang istorya. At kung sino man yung mga mga ganitong mga lalaki siguro, or mga Babae. Okay, I mean yung taong nanding lang sa kanya, hindi naman niya minention kung sino kasi. So, kung sino man yung mga ganun, siguro mag-isip-isip tayo. Huwag natin paglaruan ng pagmamahal. Kasi ang pagmamahal ay puro yan eh. It's huwag nating bahiran ng ng dungis or ng pagdilinlang sapagkat ang tunay na pagmamahal kahit anong gawin mo ay mananatili diyan. Kaya lang doon sa mga taong hindi naging tunay sa kanilang mga at nakakaya nila na iwan pati anak, di ba? Imagine iniwan doon sa nanay, di ba? Ang hirap ng ganun. So, yan mga kalablayan, siguro kung meron man tayo diyan na ganitong experience, ay wag nating isipin na ito ay parusa sa atin. But we think about this we take this as ay blessings din in disguise siguro, na para mas maging matatag tayo bilang tao, bilang magulang at bilang nagmamahal, di ba? Kasi kung titingnan mo, sabi ko nga, hindi lahat ng bagay ay nangyayari dahil nangyari lang, di ba? Okay. Lahat ng bagay nangyayari for a reason. Okay, may dahilan ng bagay. And nothing is an accident in this world. Everything Kung nangyari yan sa iyo, Maria, dahil meron doon na isang aral na gustong ipakita ni Lord siguro sa iyo at sa lahat ng taong na binahagian natin ngayon ng kwento na to. Na minsan dapat talagang importante na huwag tayong panghinaan ng loob, lalong-lalo na kapag tayo ay binibigyan ng pagkakataon na siyempre makapag-aral siguro, kahit na tayo kumikita ng pera, yung nangyari sa kanya, di ba? So kahit na kumikita na tayo ng pera, siguro isipin natin na ang pag-aaral at ang edukasyon, malapit ng pasukan, ang edukasyon ay yun talaga ang isang pamana o isang kayamanang hindi nawawala sa isang tao. Di ba? So, maaaring mawala yung pera, maaaring mawala yung pagmamahal, di ba? Maaaring mawala ang mga bagay na nakasanayan mo, di ba? Pero yung edukasyon na ibinigay sa'yo, ay katandaan mo man yan, nandyan yan at hindi mawawala sa'yo. Tama talaga, na yan ang edukasyon, yun ang pamanang hindi nawawala sa'yo. Pep, ikaw, anong masasabi mo, Pep? So, actually, may sulat ako eh. Kasi parang akala ko, feeling ko parang nadadala ko sa kay Nay Maria. So, Nay Maria, una sa lahat, salamat po sa inyong kwento. Napahanga mo kami sa napagtaguyod na pagtaswis nyo ang inyong mga anak. Napakaswerte nila at kayo ang kanyang naging nanay. Hindi po namin ma-imagine kung gaano po kayo naghirap noon para mapagtapos niyo ang inyong mga anak. Na yun naging karanasan ay isang aral na sa kabila ng sinapit ninyo, ituloy niyo pa rin ang kanyang diploma. Saludo kami sa inyo na gaya, sabi ni Alan. Okay, kapag dumating naman yung panahon na nandyan yung tatay nila, siguro, makakaramdam siguro siya ng guilt. Siyempre, hindi mawala yun. Nakita niya yung dalawang anak niya. May pamilya, successful sa buhay, pero wala siyang nagawa. Yung isang tao na iniwan niya, nakatayo sa kanyang sariling paa. Because someone has stood for him, and it was God. Si Lord yung kanyang naging test of faith and time. Siya yung talagang naghawak sa kanya para maitaguyod niya yung mga bawat process para ma-process ba hanggang sa makapagtapos sila. Hindi ko ma-imagine kung gaano nahihirap si Nay Maria,
siguro maaaring, basta, sobrang hirap, no? Nararamdaman ko habang kinikwento nito sa atin. So, Nay, sabi nila, it has been said in our Maker's Book na walang aksidente sa mundo. Everything is planned in the eyes of the Lord. Lahat ng detalye sa'yo, maging ang hibla, bilang ng hibla ng buhok ng katawan mo, Nay, alam yan ni Lord. And He has been with you all throughout, kasama ng mga anak ninyo. At alam, ramdam ni Lord ang mga hinagpis ng iyong puso sa mga panahong halos gumuho na ang mundo mo. And sabi nga nila, di ba, hindi ka bibigyan ng isang test ni Lord kung di mo kaya. So, ibig sabihin, kakayanin, everything is a test. So, how you handle your relationship, hindi lang bilang nanay, bilang asawa, bilang kaibigan, sa kapwa mo, lahat pahalagahan mo. Kasi all these things, everything in this world is a test, no? So, and then, a test on how you value your son, sabi ko, di ba? Who have you been as a mother and wife to your first love? Your relationship with God, our Creator, has been the test of time. Naging matatag ka dahil ang Panginoon naging sandigan mo, Nay. The sweetest relationship to your Creator is just about to come. And that will be the greatest mission and purpose of your life. Alam ko, Nay, na ipinagmamalaki ka ng inyong mga anak saan man sila naroon ngayon. Mahal na mahal ka nila, Nay. Salamat sa tiwala at pagmamahal sa inyong pag-antabay sa mga kwento ng Love Lines. Mabuhay po kayo, Nay. Kaya ito imagine, thank you, no? May mga nakikinig pa sa atin, no? Iba't ibang edad pa lang nakikinig sa atin. Imagine, prepared ka. Hindi kasi parang alam ko na. Grabe ang sa'yo ng ano. Okay, anyway, so thank you very much, Peb, no, sa mga sinabi mo. And Aling Maria, sa iyong pagkwento, maraming salamat. Kasi totoo lang, dito mo napili na ibahagi sa amin. Hindi namin alam na ganun pala ka wide yung reach na nagagawa ng Love Lines online, ng Bicolnet TV sa ating mga buhay. And alam mo, totoo, ang ganda sinabi ni Pep, sabi niya, everything is a test. Maging sa anumang relationship na meron tayo ngayon, kaming romantic relationship or relationship with your kids and relationship with your mother or parents. So, lahat ng mga na-experience natin, these are all tests, di ba? And ang mahalaga noon, at the end of the day, you are standing tall. Yeah. Na dahil nalampasan mo yung pagsubok na ibinigay sa'yo. And tulad na binanggit niya, ni Feb, sabi niya, nating isang accident, di ba? Walang aksidente sa pangyayari. Lahat nakaplano. And yun nga, sabi nga natin, kung yan man ay nangyari sa'yo, sa buhay mo, Maria, okay? So, mas madaling sabihin kasi Maria, no? Maria, kung yan man nangyari sa buhay mo, alam ko, ang reason niyan ay natagpuan mo na. At kung ano ka man ngayon, or masaya ka man, kung nasaan ka man, ano man ang katayuan mo sa buhay ngayon, and I know, masaya ka dahil nalampasan mo yung pagsubok na yan. And gusto ko na iparating dito ngayon ito. Alam ko ngayon may mga bata, may mga kolehiyala na nakikinig sa ngayon sa atin, So, I want you all to focus muna sa pag-aaral kasi once ang pag-aaral pinagsabayan niyo ng love life, no? Tapos hindi niyo na balanse. Medyo liliko 'yon. At pag hindi mo 'yun na balanse, sigurado may output 'yon. At yung output na 'yon, alam niyo kung ano 'yon. Yung output na 'yon, yung result nun, hindi mo yun kailangan ma-experience, no? Or hindi mo kailangan maranasan, o hindi mo kailangan dumating sa punto na maging nanay ka o maging tatay ka sa napakamurang edad, no? Gusto mo na magkaroon ka ng magandang buhay, magtapos ka ng pag-aaral. And that would mean a lot to you. Yeah. Hindi lang sa'yo, kundi sa mga magulang mo. At para sa mga kapatid mo, kung kailangan mo silang tulungan, that would mean a lot. Yes, sabi dahil nga sabi natin, maging aral din sa atin yung kwento ni Maria. Aling Maria. Mapanin lang ng pag-ibig. Alam niyo, pag nabulagan tayo ng pagmamahal, akala natin ay everything is, better process. Masarap, maganda, masaya. Yun pala. Okay. Meron Sampal pala other side. Sampal, tsaka sa likod. You really have to balance, no? Yung relationship and yung yung mga priorities mo sa buhay.
Lalong-lalo na siyempre, kung yun nga, college namin, lalong-lalo na yung mga siguro maagang karoon ng parang Hindi lang college student, pati adventure, yung yung mga sinasabi natin, high school. adventure or yung pagkikipagsapalaran sa buhay, yung mga hindi na nag-aral talaga, na pinili nila magtrabaho. So, alam mo, hindi masama yun, no? Maging careful lang tayo sa pagpili ng taong makakasama natin o magiging karelasyon natin. Dahil dyan tayo medyo hindi natin malampasan na pagsubok and will end up with not so good result, di ba? So, nag-iisip, no, kahit na ganitong sitwasyon natin, okay, kailangan natin magtrabaho para sa pamilya, na masukan tayo sa bahay o kung ano man, huwag kayong panghinaan ng loob, no? Pero wag nyo rin naman na tanggapin na lang kung ano yung nandyan. Oo, kailangan mag-strive tayo. Mag-strive tayo, okay? Meron tayong, habang nabubuhay tayo, may pag-asa tayo. And, para maging mas malaki ang iyong love life, ang iyong relationship, kung sino naman yan, dapat piliin mong maigi. No? Tapos may ka lagi ng guidance. Yeah. Pili mo maigi ang taong makakasama mo. O kaya naman, tingnan mo yung mga signs na maaaring mag-lead into, parang, nagbibigay na sa'yo ng clue eh. Minsan kasi in-ignore mo dahil super love mo. Diba? Yung pala. Kahit mali na, sige lang. And sometimes, no, baka mapunta ka pa sa relationship na mas nakakatakot. Pinalabas ko yung nakaraan. Kagabi. Di ba parang kagabi yan, di ba? Hindi, nung Sunday yun. Yung sa Sunday. Yung sa yung sa... Sunday ka kagabi. Ay, kagabi. Pala yung sa GMA7, no? Yung kaya, grabe yun, no? Sobra yun, no? Kasi, kumbaga, hindi yan expect yun na ganun pala, no? And we don't want that to happen, no? Na mag-end up tayo into a relationship natin. na, sabi natin, dangerous. You don't deserve that. Oo, you don't deserve. Okay? So, ulit, maraming salamat. And meron pa akong dadagdag. Apo. Kasi may mga tao na, nag-aaral, no? Tapos nag-stop sila. Marami kasing working students ngayon. So, kailangan na magtrabaho para makapag-aral. So, good thing kasi yung iba nababalance nila yun. Ang iba naman, nagtrabaho sila, tapos nag-stop sila, malaki ang kinita, halimbawa sa call center. Malaki ang kitaan sa call center eh. Gusto ko na magtrabaho. No? Ayoko na mag-aral kasi din naman, kumikita din naman ako eh. Yung, hindi nila alam na yung kita na yon just for a certain time. No? 2 years lang, 3 years lang, after that, balik ka sa Pagbalik mo, wala ka nang babalik ka na kurso or no. So, tama yung sinabi mo, dapat balansehin and yung mga priorities. Yeah, yun lang naman. Kaya, alam, may sinulat ka pa siya. Medyo may sulat mo, nakita ko. Ang notes mo naman, sa love notes na yan, ay para sa ating mga ka-love lines dyan. No? So, totoo lang pinag-iigihan namin lahat ng mga episodes natin dito. And nag-brainstorm kami ng mga topics natin. Kaya, nandiyan na pala yung topics, no? Kaya hindi ka mabasa. Thank you, Boss Nel. Okay, nandiyan na yung natin. Okay? So, maraming salamat, Maria, sa pagtitiwala mo sa programa para ibahagi sa amin ang iyong kwento. And I'm sure, naging inspirasyon yung love notes na binahagi sa atin. So, sa ating mga ka-love lines, dyan sa kanikilalang mga tahanan kung saan mo sila nakikinig sa mga nanonood sa mga oras. Okay? Maraming salamat, Maria, at ang kantang to ay para sa iyo. I'd rather know if you have turned the page, if you go faster than I do. Suddenly, it's not so clear just what I am to you. Am I friend? Am I lover? Do we still need each other? When you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? If this is
is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still? Or do you just mean well? I can see clearly how I'm hurting you. Every breath gives you away. Are we going separate roads? Has pride got in the way? Am I friend? Am I lover? Do we still need each other? When you hold me, when you hold me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? If this is it, then my God, tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still? Or do you mean time became a poison, working slowly on my heart, destroying all my memories. Is it tearing us apart? When you touch me, when you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Or do you just mean what do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still? Or do you just mean well? Do you love me still? Or do you just mean Okay, maraming salamat. That goes To for Nay Maria. kay Maria, no? Sa lahat ng mga stay tuned sa atin tonight. Okay, salamat paring Carlo for watching, Ma'am Gina and G Velasco ng Pag-asa Rawis, which is sa Tamuyan. Thank you very much for tuning in sa atin. Yes, so late na tayo nakapag-start. Oo. So, kasi ano yan, late na rin nakapag-start yung education. Okay? So, maraming salamat sa lahat na nakasama natin sa gabing to, no, for staying with us. Okay? Yes. And for keeping company for 1 hour, no, of Love Talks dito sa ating programang Love Lines Online. Siyempre, sa lahat ng mga hindi natin nakikita, hindi kami nakapag Sa lahat ng mga Kalab lines natin. Okay? Maraming salamat sa inyo. Hi, Neri. Hi, Neri Neri. Tugano sa Laguna. Okay, siyempre binabati ko rin. Okay? Shoutout ko rin sa aking pinsan dyan sa Kalamba. Kuya Randy, hello. Okay, sa inyo. And siyempre, okay, maraming salamat po, Win Credit Corporation and New Evanes Educational Supply and General Merchandise, okay, for sponsoring sa program natin. Salamat po. Thank you. Yes. God bless po sa inyo. And syempre, maraming salamat sa lahat ng kasama natin ngayong gabi.
Muli, sinasabi namin, this is your Love Coach Online. I'm Alan, And I'm Feb. saying, Love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, he will say, it's all worth it. Good night, everyone. God bless. Thank you. Good night po. Merry And Christmas. Merry Christmas, We everyone. have how many days to go? Wala tayong count. Bukas na yung count. Bukas mag-start tayo ng count. Bye-bye po. Thank you very much. Bye. Mama Thank Day, you. salamat. Bossing Nell, thank you very Looklines much. Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787-055. Win Credit Corporation, ang PLI na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.